Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Sa kabila ng nararanasang pandemya, umusbong pa rin ang maraming negosyo at isa sa pumatok ay ang food industry. Sa Balungaw, may patok ngayong banana bread na pinipilahan ng marami. Kaugnay niyan, we have this morning si Chef Mingali! Naimbaga-bigat, Chef, and welcome to Mornings with GMA Regional TV! Naimbaga-bigat po sa inyong lahat. Nako, Chef, kamusta po kayo dyan sa Balungaw, Pangasinan? Okay naman po, healthy and nakasurvive po ng 2020. Yes naman! That's very nice po. Pero meron daw po kayong patok na banana bread dyan. Pero bago ako mapunta sa inyong sikat na banana bread, Chef, itanong ko lang po kung paano po kayo nagsimula sa pagbe-bake. Pwede niyo po bang kwento sa amin para maka-inspire po tayo ng ating mga viewers this morning? Opo, nagsimula lang po kami nung lockdown. Yung pandemic po, mga pa-orders lang po through online lang po yung mga inaano namin na mga banana breads. Tapos hanggang sa pumatok po sa mga tao yung mga mga banana breads po namin. So, kamusta ang business, especially now na pandemic? Okay naman po. Ayun po, nakatulong po siya in a way kasi yung mga Pinoy mahilig kumain. And since online naman po lahat ngayon, curious yung mga tao sa mga nagbibenta ngayon ng pagkain. So yun, pati friends and family, dahil sa tulong nila po, dumami po yung mga orders namin. Napakagandang kwento naman yan, Chef Ming. Pero ano pong mga bagong hamon ang kinakaharap nila ngayong may pandemya? Yung pinakahamon siguro, yung sustain ba namin yung banana breads namin na magtuloy-tuloy. Kasi syempre magsasawa din po yung mga tao. So kailangan po namin maging creative. And Chef, kaugnay po ng pandemya nagtaas po ang presyo ng ilang mga sangkap. And paano po kayo nag-adjust para rito? For ingredients po, talagang hindi po natin maiiwasan ngayong pandemic na tumaas yung mga presyo. So ang ginagawa po namin, nagsusource po kami ng mga mas mura pero quality pa din po yung mga ingredients na makukuha namin. Kasi po, ang pinaka-importante po is yung food quality para hindi po masacrifice yung panlasa ng bread po namin. With all the ingredients, pwede po ba natin ito magawa sa ating kusina? Ano po ang mga kailangan? Yes po, pwedeng-pwede po siya. Kaya-kaya din po nilang gawin ito sa bahay. Yung mga ingredients po, makikita lang po natin kahit may mga sa bahay, mga ripe banana po. Yun po kasi yung pinaka-importante, kailangan ripe yung banana. Para po yung banana bread po natin is maging sweet, maging sweet po yung lasa ng banana bread. Yan. All-purpose flour, baking soda, salt, vegetable oil or butter po, brown sugar, egg, vanilla. Yun po. Naku, masubukan nga yan mamaya. Hindi, joke lang. Hindi ako marunong. Panghuli na lang, Chef, ha? Ano pong mensahe na gusto nyong iwan sa mga na-inspire po natin this morning? Sa mga mahilig din po mag-bake tulad ko, huwag kayong matakot mag-try or mag-experiment kasi ako din naman, galing ako doon. Madami ding trial and error yung mga ginawa ko para makuha ko po yung tamang lasa. Try new things, malay natin, doon din po pala yung magiging passion natin. Naku, maraming salamat po sa oras niyo, Chef Ming. Have a great day! Maraming salamat din po. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year po! Thank you!